Tayo sa 106 dito sa police station dito sa Lamino City, Pangasinan. So awarding ngayon dito sa paggawa ng Belen. So ayan, ito yung kaligkasan. Ang ganda po ng gawa nila, oh. Ayan, kaligkasan. So enjoy dito mga kasapot. So pwede kayo magpa-picture dito tuwing gabi. Maganda dito mga kasapot pag gabi, kasi napupuno ng palamuti, mga ilaw, ganon. So, ayan din po yung isa. Ayan. Kikitat mo na po ito. Kikidat. So, andito rin po yung LGBTQ. So, ito po yung pinakamaangas sa lahat. Ayan. Maangas na maangas ito mga kasapot, lalo pag may ilaw. Ganda nga, oh. Ayan, oh. So, ito rin po yung task force. Ayan po. Ayan. Yan yung sa amin. Yung star, pinagawa ko yan. Shoutout kay Emerson. Siya po yung gumawa ng star. Ayan, kila Untalan. Yan, Marlene, asan na kayo? Tara na. Di natin alam kung pang ilan tayo. Ayan, oh. So, ayan po mga kasapot. Mamaya malalaman natin kung sino nanalo. Pero ang alam ko mananalo dito, maglalaban yung itong LGBTQ, tapos yung kaligkasan. Kasi sobrang angas nung gawa nila mga kasapot. Ganda. So ayun, balikan ko namin kayo. I love it! Gaano kaganda mamaya, kasi syempre maliwanag pa, hindi pa nila masindi yung ilaw. So mas maangas to sa gabi mga kasapot. Kasama ko si Tol Untalan. Yan po yung isang batikan na tumira ng bilin namin. Kaso kinapos sa oras, no Tol? Kinapos ka? Ayun. Si kinapos. Pero lang, goods lang naman. Kasapot, inaabangan na lang natin na isindi nila yung kanya-kanyang ilaw dito sa mga bilid na ginawa nila. Ayan. Inaabangan. So kung gaano kaganda yung mga ilaw, palamuti. Ayan, oh. Hinihintay nila mga kasapot. So ayan. Abang-abang lang tayo. Sa mga kasapot natin dyan na gustong magpa-picture dito, pwede. Pwede po tayong magpa-picture dito mga kasapot. Maganda yung gawa. Ayan, abangan natin yung kung gaano kaganda nung imahinasyon nila na gumawa ng kanya-kanyang bilin. Ayan mga kasapot. Love it! Let us bow our head and feel the presence of the Lord sa ating pong prayer. Manalangin po tayo. Father God, we thank you so much, God, for this wonderful occasion that you have given to us. Thank you, God, for your mercy. Thank you, Lord, for the light. Yung liwanag na gusto mo pong ibigay sa amin, yung pag-ibig,
pagkakaisa at pagbibigayan. Salamat Panginoon na madama po namin ito, may share po namin ito sa individual na mayroon po kami, sa family na mayroon po kami, sa community na mayroon po kami, at higit sa lahat sa buong syudad ng Alaminos. Dalangin po namin ang aming pong Mayor, Honorable Brian Celeste, at Vice Mayor Anton Perez. Salamat Panginoon sa matapat na paglilingkod nila sa aming pong lungsod. Salamat din Panginoon sa kanilang humility at transparency. Higit sa lahat Panginoon yung humbleness na nakikita po namin sa kanila pong mga buhay. Pagpalain mo rin Panginoon ang bawat family na mayroon po sila. Tinatas din namin Panginoon at ipinag-pray ang aming pong station, si Lieutenant Colonel Tarides. Salamat Panginoon sa kanya pong matapat na leadership. Dalangin din namin Panginoon ang kanya pong mga staff at subordinate. Bigyan mo po sila Panginoon ng iisang puso na magkaisa po sila para lalo po magkaroon po kami ng maayos at tahimik na lungsod sa syudad ng Alaminos. Salamat din Panginoon sa mga hurado na mayroon ngayon sa gabing ito. Dalangin din namin Panginoon, anuman Panginoon ang mga decision, kaming nakipaglahok Panginoon. To our Honorable Mayor Brian Celeste, who's ably represented by Sir Arthur Celeste Jr., sir. Our Honorable Vice Mayor Anton Perez, sir. The judges, Madam Michelle Sison Secondera, ably represented by Ma'am Maria Liliwabi Renate, ma'am. Sir Alexander Ang, sir. Good evening. Madam Apple Joy Bakay Tolentino, ma'am. Good evening po. Contilera, ma'am. Good evening. First and foremost, I would like to express my profound gratitude to our Honorable Mayor. Although wala po siya ngayon, nagpapasalamat na rin po kami kasi andito naman po yung proxy niya, si Sir Arthur Celeste Jr. Sir, maraming salamat po sa pag-attend po ditong ceremonial lighting natin at Belen making. At the same time, maraming salamat din po kay Vice Mayor, sir, dahil alam po namin na talagang napakarami po kayong mga activity na in-attend, mga engagement, pero andito po kayo dahil alam po namin talagang sinusuportahan po ninyo ang PNP. Magpapasko na po at sa kabila ng lahat ng ginagawa natin at ng ating mga trabaho, ay hindi natin pinapalagpas ang maliliit na pagkakataon upang magdiwang at magsama-sama. Christmas is a time of the year that we associate with joy, expectation, and wonder. It brings with it a warm glow that lights up the darkness of the nights and makes our thoughts turn to family and friendship. It is a time of coming together, a time of renewal, reconnection, and reaching out to our family and neighbors. And so this evening, as I welcome you for the ceremonial lighting of the Christmas nativity decors for the Belen, as well as the Christmas lights, we will remember for whom it is being lit. Lang po. Finally, I would like to thank those advocacy support groups, the LGBT, the high pride of this Alaminos city. Number 2 is the force multipliers. Then Sita, the KKDA, and the women. Number 4 is the global PCR, faith base, and kaligtasan.
those are our advocacy support groups who have participated and who have worked so hard to decorate the Vilans and to provide the fare you have been enjoying. Alaminos City Police Station at kayong mga kapartner po namin, advocacy support groups in LGU, ay gaya nga po ng mga ilaw na sinisindihan natin maya-maya lang po. Ang bawat maliliit na bombilya ay hindi kayang paliwanagin ang daan kung mag-isa lamang. Ngunit kung magsama-sama at dadami, makakabuo ito ng isang malaking liwanag. Ang liwanag ay maihahalin tulad natin sa sandata laban sa kriminalidad pag tayo ay magkaisa at magtulong-tulong. Again, I welcome you all to our ceremonial lighting. Feast your eyes with all those lights and decors as we light them in just a few moments. Again, thank you very much and good evening to all. I'd like to acknowledge our guests, to our City Mayor, Mayor Art Brian Celeste, represented by Sir Arthur Celeste Jr., Sir Junjun. Good evening to our Vice Mayor Anton Tereser, to the representative, to Ma'am Michelle Sigonderas Sison, represented by Ma'am Maria Liwa Oren. Yeah. And then to Miss Apple Joy Bakay Tolentino, to Sir Ayon Fontelera, represented by Miss Say Ran Williana Fontelera, to the ABC President, Kuya Raul Batay, to the SK Federation President, Ma'am Lavery Bernabe, to the members of our advocacy support groups, no? Banggitin ko na lang isa-isa yung ating kaligtasan, yung KKDAT, yung Kabataan Kontra Droga at Terorismo, yung ating LGBTQ, yung ating NCTAC, yung National Coalition of Information Technology Advocacy for Change, Advocates for Change, yung ating faith-based, women's, yung ating Foreign National Keepers Network, yung Global PCR, barangay-based, and then yung ating mga force multipliers na nandito. Good evening po sa inyong lahat. So, we made up with this activity kasi nung sabi ko 2020 wala po tayo dahil because of the pandemic. So, sabi ko why not sumama na rin tayo sa local government unit of Alaminos. Kasi going inside Alaminos City, ang biglang mo lang from Kabacuan going to until dito sa may Nepo, parang napaka-dry. Tapos pagdating mo dun sa City Hall, biglang napakaganda. Nandoon, sabi ko, why not sabayan na rin natin yung ating local government unit. So we came up with a program na maglighting na rin po ang police station upang ipakita namin na kami ay nakikiisa, ang kapulisan ay nakikiisa sa mamamayan ng Alaminos, na hindi lang upang magpatupad ng batas, upang magpakita lang din po na we are with the community in making them feel the true essence or the feeling of Christmas. Because it had been a year that we are in the pandemic. So it's one way of uplifting na rin yung moral, yung nararamdaman ng ating mga Alaminians na sumasama na rin po ang kapulisan. At I'm very proud to say na siguro if not here, kung hindi lang ito yung Alaminos or kung meron pa man po, pero we are very proud that the relationship of the Philippine National Police and the community here in Alaminos is very, very strong. Makikita niyo naman po kung ano ang resulta ng magandang relasyon namin ng komunidad. Itong programa na to is one of the results
of the good relationship of the community and the Philippine National Police. Kaya nga po, sabi ko nga po, ang inyong mga kapulisan po ay lagi po kami yung nandun sa aming motto na lagi kaming handa maglingkod para sa lahat. Hindi lang po sa ilan, para sa lahat po. And then ito po yung ating mga binuo na national advocacy groups. Katuwang po sila ng police to change life, to iparamdam doon sa ating komunidad na may gobyerno at mayroon din pong mga non-government organizations na handang tumulong po sa kanila at sa abot ng kanilang makakaya mabigyan ng kahit konting saya kasi kahit na alam po natin lahat ngayon na napakababa po ng moral ng ating mga komunidad dahil na rin po sa ating nararanasan na pandemya. Pero hopefully, magtuloy-tuloy na po tayo. Ilan na lang po yung ating case, meron na lang po tayong isa. So hopefully mag-zero na po tayo at wala na pong dumagdag pa. No? At matapos na itong pandemic na ating nararanasan. So magtulungan na lang po tayo palagi and then thank you again for those who participated and good luck sa inyo sa mga gumawa nung nag-participate sa bill making and nakasalalay ang premyo ninyo sa ating mga judge. Mayroon kaming pa-premyo pero kung gustong dagdagan ng ating mga judge nakasalalay tayo talaga. Actually, meron na, hindi ko pa sinasabi yung premyo kasi sabi ko baka madagdagan. Mamaya ko na sabihin yung premyo kasi si Sir Junjun nag-usap kami, pumusta kaya magbibigay daw si Junjun mamaya na namin i-announce kung magkano yung premyo. Actually, meron na kaming amount for the prize for those who will win the villain making. Pero yun nga, sabi ko, baka nga, kasi panahon naman ng bigayan, panahon ng it's the season of giving and loving. So again, magandang gabi sa inyong lahat and let's enjoy the night. Good luck to the participants of the villain making and ipagpatuloy po natin ang magbigay ng kaligayahan sa ating mga kababayan dito sa Alaminos. Magandang gabi po sa inyo. Thank you for that very inspiring message, sir. And now let us hear a message coming from our City Vice Mayor. First and foremost, our City Mayor Art Van Celeste, represented by his Executive Assistant, Sir Arthur Celeste Jr., and the rest of yung mga kasamahan ko po sa presidential table, hindi ko na po isa-isa kasi nabanggit na po kanina. To our panel of judges, and of course, our host for tonight, Police Lieutenant Colonel Leonard Paredes. Palakpakan po natin, sir. And Police Major Alamay, palakpakan po natin, our officer in charge. Sila naman po talaga ang talagang dapat bigyan natin ng palakpak dahil this night is one of the events na nagpapakita na ang police station ng Alaminos ay nakikiisa hindi lamang sa gabal na pamahalaan, kung hindi nakikiisa sa bawat sektor po ng ating lungsod. Nakakatuwa po yung sinabi kanina ni Colonel Paredes na nakakahiya naman kung dadaan tayo dito madilim tapos doon maganda. So dapat gawin din natin yung parte natin para makatulong din tayo sa ating lungsod. So I think in the span of the pandemic, which is 2 years na po, pinakita po ng Alaminos City PNP Station po yun. Hindi lang nila nilid yung ating COVID response with regard to peace and order, kung hindi kasama ninyo, nag-unite po at nag-coordinate para po mas ma-involve yung ating mga kababayan sa ating lungsod. And ang epekto po nun, yung mga kababayan natin, ating business sector, ang ating mga kababaihan, ang ating LGBT, force multipliers, women's group, faith-based, gone were the days na takot ang tao sa
kapulisan. They are the example that here in Alaminos, kakampi natin ang kapulisan. Kaya palakpakan mo natin ang ating station. With the leadership of Colonel Paredes and Police Major Alamay, pinakita nila na kaya palang gawin yun. And with that, ang dami po sa ngalan po ng Sangguniang Panlungsod at ng City Councilors, at dito lang po kami na nakasuporta po sa inyo dahil nga nasabi namin sa hirap natin. So today, we will be judging yung ating mga bilens. Congratulations din po sa 4 na entry sa inyong pakikisama sa ating lungsod. Pero more than anything, tingin ko dahil sa event na ito, kasama ko si Press Lovery, si Kapitan Raul Bacay, and the rest of the panel judges, kasama namin si Mayor. Ang tunay na panalo po sa event na ito at sa samahan natin ay ang ating lungsod na Pilipinas. Kaya maraming salamat po ng behalf ko sa Sangguniang Panlungsod. Yun lang po, Merry Christmas po sa ating lahat. Happy, sir, sa ating judges. Maraming po salamat sa pag-imbita po sa akin dito at mabuhay po ang ating lungsod. Maraming salamat po. Once again, our City Vice Mayor, Senator Miguel Valdez, sir, thank you so much for that very encouraging message, sir. And now, to give his last message, we call in our City Mayor, Honorable Art Valencia Celeste, to be represented by his Executive Assistant, Sir Arthur C. Celeste Jr., sir. Honorable President. Hello, good evening. Okay pa ba kayo? Alright. But first of all, you would need to papasalamatan natin siyempre yung boss nga po natin na sila Chief Leo Paredes and Chief Police Major Alamay. Thank you po for the invitation and for the program na ginawa nila sa atin. Sabi nga po nila, the 3 speakers a while ago, is nagtutulungan tayo. Yung police natin at saka yung LGU natin, they're working hand in hand with each other. Kasi mahirap po pag yung police hindi tumutulong sa LGU, yung LGU hindi sumusuporta sa PNP. Kasi ang napapahamak po dyan ang ating mga kababayan. Totoo naman po yun eh. Kasi yung mga programa for the PNP, it's for the safety ng mga kababayan natin. Yung programa ng LGU natin, yun naman para tumulong sa mga kababayan natin. So it's really important na nagtutulungan talaga yung dalawang sectors ng public safety, which is the PNP, and yung tumutulong talaga, yung LGU, administrator natin. And which is, ang happy, masaya naman po na nakikita ng ating minamahal na mayor that the bond between the two departments is always strong. And time and time again, mas lalo pang lumalakas, mas lalo pang nagtutulungan ang police at yung LGU. And especially now, we need, mas lalo natin kakailanganin yung suporta ng isa't isa because of the pandemic. Pandemic, 2 years na po tayo nasa pandemic, we're always going up, always pataas, taas baba yung cases natin, and doon tayo nagkakaproblema. Pero now, we're happy to announce na isa na lang yata yung active cases natin ng Alaminos City, and which is a good sign na yung progress natin, hindi na tayo sumasabay sa mga other towns na tumataas pa tuloy-tuloy yung mga cases nila. Now, bumababa na. And syempre, in the spirit of Christmas, we should always appreciate na dapat maliwanag, dapat jolly tayo, even at this time of pandemic. Syempre, dyan tayo kilala eh. Dyan kilala ang mga Pilipino na kahit na malungkot, kahit na bilagyo, nakangiti pa rin sila. And sana itong pandemic, it won't be different. Even in pandemic or not, let's always practice yung attitude of Christmas. And always let's give each other everything. Pagbigayan tayo, magpatawaran. Kaya may mga may utang dyan, huwag nyo muna singilin this one. Next year nyo na lang singilin para may interest pa kasama. And of course, ang gusto na naman din iparating na ating minamahal na mayor is always, let's always help each other out, even if it's not the season of Christmas lang. Let's always love one another, spread love always. Kasi syempre, sabi nga nila, love wins all the time, diba?
Kaya always, dapat lahat tayo happy in what we're doing. Let's not pull anybody down, and let's always enjoy each other's company, especially tonight na we're gonna be lighting yung mga balon natin. And dapat, masaya lahat. Kahit 4 lang naman yung sumama, we really appreciate the effort that you're giving to the city. Na gusto nyo rin maganda yung lighting natin dito. Kasi importante po yan. Kasi sabi nga po nila Chief Leo kanina, parang ang pangit tignan na parang medyo inconsistent. Kasi ang daming mga visitors natin, minsan sometimes nagreklamo, bakit dito sa Alaminos City, isang party lang yung maliwanag. Totoo naman po yan because yung mga iba, sobrang liwanag na sa kanila, medyo crowded and maraming tao na malabas. But here, nag-aano tayo, we're helping one another in this time of pandemic. And we really appreciate na nandito po kayo lahat and all of the contestants. Siyempre, competition to. Meron pong mananalo, meron pong matatalo. Sana wala pong masasaktan ang loob. Kasi hindi naman po lahat in life, hindi naman po lahat nananalo. Hindi naman lahat every time natatalo. So we just have to practice, camaraderie. Alam mo, nanalo siya, congratulations. Yan lang. Happy lang lagi tayo. And of course, I just want to wish everybody in advance na lang Merry Christmas and Happy New Year to everybody tonight. Thank you so much, sir, for your undying support of the Philippine National Police. May habol ako I would like to say sorry. Nakalimutan kong banggitin si Sir Alex Ram kanina. Good evening, Sir Alex. Isa sa ating mga judge. Good evening, sir. May hindi niya nadagdagan yung price, sir. Ikaw talaga. Si Heavy talaga magdagdag, sir. Ayan, so natapos na po ang ating symbol program. Let's go to the third part, which is the exciting part, the ceremonial lighting of our balloon. 3, 2, 1, lights on! Advance Merry Christmas po! Ang inaanyayahan na po natin ang ating mga judges na mag-proceed po sa ating bakuran sa labas para busisihin ang ating mga bilen na nagkagandahan. Dapat may drum rolls, no? Third runner-up goes to...
Ayan, ready na? Ready? Third runner-up goes to... With a score of 76.83. Third runner-up goes to Belen number 3. Congratulations po. Nanalo po kayo. Congratulations. Bilang number is composed po ng ating KK Dot at ng ating women. Tinatawagan ko po ang ating mga judges together with our Chief of Police to receive a cash and a certificate of award. Goes to the Belen number 3 with 5,000 pesos cash. Kunin nila po yung cash niyo. Chat niyo ako And now to announce our second runner-up, may calling Sir Lee Pagdarama to announce our second runner-up. Second runner-up goes to Belen. Second runner-up goes to Belen number 2. Yan po ang ating mga force multipliers sa ating NC. Hoy, punta na doon! At ay tanggapin, okay lang. At compose po sila ng jeep ko to receive 10,000 pesos cash and a certificate award. 10,000! Mamaya. Congratulations. Congratulations again, mga ka-force multipliers and jeep ko. Kinakabahan ng ating dalawang contender. Hala, yan na! To announce our first runner-up, may call in Sir Alex Ang to announce our first runner-up. There's 50,000 pesos cash and certificate award. The winner for the first runner-up is the Belen number 1. Congratulations mga mama, alam na. Ayan, to receive 50,000 pesos cash, sir, and certificate award. Mama, go, Gara. Uy, uy, pakahalin mo. Isa na lang na sila. An award to our champion for our first Belen making contest. May calling Sir Arthur Celeste Jr. Sir. To receive cash of 20,000 pesos and a certificate of award. Congratulations, Belen number 4! Yay! Congratulations po sa lahat ng araw. Kasi magkakaroon po tayo ng photo opportunity sa ating mga Belen together with our judges. Maraming salamat po sa ating mga judges, sponsors, at sa ating mga competitors, syempre sa ating mga contestants. So, ayun yun ang panalunan namin. Asaan, bossing? I love it! I love it ng yes! I love it!
Wow! Pinamas na! Wow! Sinilo na. May 10,000 ka na. May points ka pa.